my channel. Ngayon ay meron akong bagong video na i-vlog sa inyo. And then, gusto ko lang i-vlog sa inyo kung paano ako maglinis ng PC. So, sa mga hindi marunong maglinis ng PC or natatakot maglinis ng PC, meron akong link na kung paano ka muna kung paano mo sisimulan ang mag-disassemble at mag-assemble ng PC. So, nandyan yan kung gusto mo. And then, ito na yung chance mo para makapaglinis ka na ng PC mo. And isang hit na rin ang subscribe and like, share, comment na rin, and hit mo na rin ang notification bell para sa mga susunod nating video. So, ito ngayon guys ay ang aking vacuum. Ang vacuum ko, ang kanyang brand is Melta. Ano ito eh, 2-in-1 ata ito eh. Kasi dalawahan yung ano niya. Binili ko sa online. And then itong ano na to, itong vacuum na to, napakaganda nito. At saka maganda nito sa vacuum na to guys, matibay. Tsaka ilang beses ko nang ginagamit. Ngayon, ipapakita ko sa inyo kung paano maglinis ng PC. So, simulan na natin. Ngayon, nandito na tayo sa aking pwesto. Bago tayo mag-disassemble ng PC, ang gusto ko sanang gamitin ninyo, no, ay ang screwdriver na merong magnet. Yan. Bakit po kailangan na merong magnet yung dulo ng screwdriver mo? Kasi po, kung ikaw ay magkakabit na mamaya ng screw sa motherboard at kung nakahiga, baka kung malaglag yung screw sa mga sulok o area na hindi mo maabot, baka mahirapan kang magkabit o baka mahirapan kang kuhanin yung screw kung sakali man na nawalay dito sa screwdriver mo. So mas magandang may magnet para hindi siya matatanggal o hindi siya malalaglag sa board mo. So simulan na natin. Ngayon magmamasa ko kasi medyo malikang po, no? Pag magtatanggal kayo ng GPU, huwag niyong masyadong mamadaliin. Okay lang na matagal po yung pagtanggal, basta hindi lang siya masisira. And then, hawakan niyo lang po ng hindi masyadong ibig sabihin, yun bang nagagasgas, no? Lalagay kayo ng mga pyesa na itatabi nyo, siguraduhin nyo na hindi nyo makalimutan, no? Kapag screw, no? Ilagay nyo po, halimbawa ang screw sa GPU ko, ito, so yung para sa GPU ko, para sa backplate nya at saka yung screw nya, ito, so dito ko ilalagay.
Ayan guys, ngayon ay gagamitin naman natin ang vacuum. So, ipapakita ko sa inyo kung paano ko ginagamit ang vacuum sa paglilinis ko ng PC. Ito, tingnan nyo maigi. Ayan. Okay. So, ayan guys, nakita nyo kung paano ko nilinis, no? And then, sa akin, hindi pa final yung paggamit ng vacuum, kaya gagamit ako ng brush. Kasi, para ma-finalize ko yung mga dumi, no? Kung wala na talaga, or nandyan pa. Kasi hindi naman lahat kayang gawin ng vacuum. Ginagamit ko lang yung vacuum para dito sa mga sulok na hindi maabot. Kung hindi na maabot na linisan, para hindi na rin masyadong matagalan. So mga binabrush ko na lang dito yung mga medyo sisiksik na. No? So sige, tingnan natin. Tapos na ako mag-cleaning ng system unit ko. Ang gagawin ko naman ay mag-assemble na ako ng aking PC. So, ang uunahin kong ikakabit dito muna ay ang PSU, no? True rated PSU po, dahil may GPU po. So, ayan. Kung pinapanood nyo ko, sana ay huwag nyo kalimutan na mag-subscribe and mag-hit sa notification bell para sa mga susunod nating video. Dahil maliit lang yung
yung space ng aking system case, no? And then para maikabit ko yung front panel wires, gagamit ko na ako ng karton. Oo, karton yung gagamitin ko. Paano ko gagamitin yung karton? Simple lang, kasi para hindi ako mahirapan magkabit ng front panel wires sa front panel ng motherboard ko. Yan, di ba? Kitang-kita mo. So may protection para hindi siya magasgas, no? Yan. Bago mo i-install. Guys sa panonood sa aking video, and then salamat sa mga views. Then pwede nyong mabili ito sa online, mail pack, napaka-practical na bagay, at pwedeng panglinis ng PC, pwedeng pang vacuum, pwedeng pang blower. So yun lang, and then thank you.